Good day everyone, this is Jeff Biazon and welcome to another cooking show. Ngayon po magluluto tayo ng mas pinahealthy na pinakbet. So wala po siyang baboy at wala rin po siyang bagoong. Ito po ang mga ingredients. Eggplant or talong po, hihiwain po siya ng pahaba. Okra po, hihiwain sa dalawa. Ampalaya. Himbabao po, aalisin lang po yung nasa dulo. Piliin po natin yung kamatis na pula at medyo damihan po natin kasi siya po ang magpapasarap ng ating pinakbet. Bawang, sibuyas, sigarillas, hiwain po natin ng medyo maliliit. Siling pang sigang at kalabasa. At syempre po asin para sa pampalasa. First po, igisa po natin yung bawang. Pag medyo brown na po yung bawang, isunod na po natin ang sibuyas. Tapos po, ilagay na rin po natin yung kamatis. Tutuyin po natin ng mabuti yung kamatis para lumabas po yung katas niya. Pag medyo luto na po yung kamatis, igigisa na po natin yung kalabasa. Kasi po, ito po yung matagal maluto. Pag medyo luto na po yung kalabasa, ilalagay na rin po natin yung sigarillas, okra, talong at ampalaya. Igigisa rin po natin ang mga ito at make sure po na wag po itong ma-overcook. Lagyan po natin ng konting tubig. Lagyan na po natin ng asin. Ang dami po, depende po sa ating panlasa. Pag maluluto na po siya, saka lang po natin ilalagay yung himbabao kasi madali lang po itong maluto. Lastly po, ilagay na po natin ang siling pang sigang.
Ito na po ang ating healthier pinakbet. Happy eating!